Kamusta po mga idol, mga kadiskarte? Meron po tayong online collaboration. Isang babaeng probinsyana. Narito po ang kanyang YT channel. Please, supportan po natin ang kanyang buhay serye sa probinsya. At sana ma-enjoy nyo ang panonood. Handa na ba kayo para manood? Hello po sa lahat ng mga supporters ni Diskarte. Sana masuportahan nyo din ako sa aking munting channel. Agyamanat! So yun lang po. Keep safe. Shoutout po sa lahat ng mga viewers ng Diskarte. Ingat po tayong lahat. Mabuhay. God bless.